Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa na naman tayo ng bagong ulam sa lumang ulam. Ang i-remake po natin ay meron kaming leftover na hotdog. One-fourth to half cup ng ketchup. Tapos 1/4 ng water. Sibuyas at bawang. Ay, ayan. Sibuyas at bawang. Ganito nga yung hiniwa ko sa hotdog natin, sa leftover na hotdog natin. Yan, ini-slice ko lang. Tapos, ready na tayo mag-fry ng sibuyas. Igisa muna natin yung sibuyas. Tapos, tanggalin natin para hindi masunog. Tinanggal ko na yung sibuyas natin, tapos ginisa ko na yung bawang. Yan. Tapos isunod na natin yung ating leftover hotdogs. Dahil luto na nga siya, yung hotdog natin, leftover na, konting luto na lang to. Natanggal na yung sandok. Ayan. Inilagay ko na rin yung ating ketchup. Haluin natin. Lagyan natin ang tubig. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon toyo na may asukal. Dahil wala akong oyster sauce, yung ginamit ko, toyo na may asukal lang. Tapos, hinalo ko lang siya ng hinalo. Tapos, ilagay na natin yung sibuyas kanina na naluto. Ayan na yun guys, tapos na. Plating na natin. At ito na ang ating, hindi ko alam kung ano yung tatawag ko dito, hotdog na may sauce. Yan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel,
Please like, comment, share, and subscribe to my channel at pakipindot na rin po ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Bye-bye!